Hello mga guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Marloni Bay. Pasensya na, medyo madilim. Ngayon, samahan nyo ako. Mag-install ako ng Blue Water LED light ng ating motor. What? So, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe at paki-hit na rin ng notification bell para lagi kayong updated tuwing may bago tayong video na i-upload. So guys, ihanda muna natin ang ating mga gagamitin. Yung electrical tape, itong pangputol ng wire, itong 4-pins relay, at syempre itong lead, 6 lead gamit ko para iwas huli sa mga LTO. At syempre follow din natin ang ating batas. Bago ka mag-install ng LED, kailangan hanapan mo muna ng sariling bracket. Kasi kapag maalog, huli ka dyan. At saka iyuko mo ng bahagya. Huwag yung nakatutok sa tao. Kaya alamin din natin ang batas. So simulan na natin ang pag-install. Meron lang naman itong dalawang terminal. Isang positive at isang negative. Sa aking motor ay may nakaready ng wire na direct sa battery. Itong pula ay direct yan sa positive. Itong black ay direct ito sa negative. Live na ito mga guys. O diba? Gumagana ang ating Blue Water LED light. Pero syempre hindi natin yan i-direct. Gagamitan natin ng relay. 4-pins relay. Para mas lumakas ang power supply. Hindi masisira agad ang ating Blue Water kapag mayroong trouble. So ito na ang ating relay. Siyempre tatanggalin natin. May number coding yan bawat wire. At yan ang i-share ko sa inyo. So ito na ang number coding. Sa ibaba yung number 30. Diyan natin itatap yung positive wire sa battery. So tignan naman natin sa relay nung kulay yung number 30. So itong nasa baba yung kulay red, yung nasa ibaba so red. Madali lang naman yan tandaan kapag hawak mo na yung relay, yung pin saka yung socket na may wire. So number 30 yung nasa ibaba, sa right niya ay 85, 86 naman yung sa left, at 87 yung nasa taas. Tingnan nyo na lang sa actual kung kayo ay may hawak na relay. So tara guys, isalpak na natin ang ating relay. Isalpak na natin yung pin sa socket. Tingnan ang pin sa ibaba, vertical, at sa socket vertical din. So i-match lang natin at isalpak na natin. So yung nasa 30, yung red wire, itap na agad natin doon direct sa battery. Yung red wire na hinanda natin, direct ito sa ating battery. Ingat lang kasi live na yan. Ini metal parts na didikit dyan, sigurado meron ng spark. So ayusin lang natin at i-electrical tape natin yan agad para safety. So ayan, nakatap ng ating number 30, yung red wire. So tatlong wire na lang ang natira, yung 85, 86 at 87. So itong red wire ng ating LED, ng ating Blue Water, yung positive, itap natin doon sa blue wire, which is yung number 87. So ayusin lang natin para hindi madaling maputol. At saka i-electrical
tape din natin agad. At saka may nakalimutan pa pala ako, itong switch. Itong isang wire sa switch ay tap natin doon sa number 86 ng ating relay. So hanapan muna natin ng pwesto ang ating switch para tuloy-tuloy na. So isang wire dito sa switch ay tap natin doon sa number 86. Ang kabilang wire naman ng switch ay tap natin doon sa ignition para gumagana lang ang ating blue water kapag i-on yung ating ignition switch, yung sa susian. Kasi pag hindi sa ignition switch itap, iilaw yung blue water kahit patay yung motor. Kunyari may mga bata na maglaro, i-on at i-off yung switch, iilaw at iilaw ang switch kahit patay yung motor. Ang gawin natin, itap natin doon sa ignition wire. Gagana lang ating blue water kapag umaandar yung ating motor, kapag ian yung ating motor. So nakatap na ang isang wire sa switch doon sa number 86 ng ating relay. So ang isang wire naman sa switch ay doon natin itap sa ignition. Ito din nakatap yung ating voltmeter na makikita natin doon sa una nating video. I-view nyo lang ang una kong video, yung sa voltmeter. Kapag mag-install ka ng mga ilaw, open mo lang yung positive wire sa ignition para ang maging resulta ay gagana lang yung ikakabit kapag naka-on lang yung ignition, yung sa susian. So tapos na tayo sa number 86. Isang wire na lang ang natitira, yung nasa number 85. Yung nasa number 85 naman, itap natin doon sa negative ng ating battery. Isabay na rin natin yung natitirang wire sa ating blue water, yung natitirang wire sa relay, at saka yung natitirang wire sa blue water, isama natin at itap natin doon sa negative ng battery. So ito na yung isang wire sa ating blue water. Isabay nating itap dito sa negative ng battery. Sabay na sila dito sa number 85 na wire na nasa relay. Kung kayo ay medyo nalilito, kunin nyo lang yung ginawa kong diagram, wiring diagram. Pwede nyo yung gawing basihan. So tapos na. Ito na yung ating finished product. I-fix natin maya-maya yung mga wire. Testing muna. Ayun. So ibig sabihin, okay na okay yung ating wiring. So kayo din, may bala kayong mag-install sa inyong motor, huwag kayong matakot. Para hindi kayo malilito, pwede nyo gawing basihan yung ginagawa kong diagram. Dapat din tayong matuto para medyo makatipid na rin. Kasi mahal magpagawa sa iba. Imbes magpapagawa ka sa iba, ikaw na lang. Nakakatipid ka na, may knowledge ka pa. So hanggang dito na lang ang ating video. Sana ay may natutunan kayo. Kung hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe. Maraming salamat sa panonood. Ingat mga guys. Ride safe. Thank you. Bye-bye.